Hello, madam people, mabuhay. Nagawa ng UGC. Yung lang, kung mura, gani. Alam mo tama kayo. May lugar rin. Sa 44.4, okay. Okay na. Yun, ikuta mo. Ikuta mo. Sige daw, sige daw, sige daw. Proceed, sige daw. Oh, ay, pagkampo na ba? Puta. Legit eh, yun, oh. Sarang ano po, sa lamang siyang mo, oh. Matawa na kita mo na. Puro kayo maabot pa. Pwede siya sa ibo. Ay, ano, yun na. Low. Alayan siya rin eh. Dito na buhay. Dito na buhay. Wala, dimidi. Konti, at Ano mo kahit pa kung yung nangyayari ang pura po ba?
Magay pa mag-rex ako. Kaya na ako. Hindi lang ako. Hindi ko makakalimutan yung lane. Wala ko. Kinatan pa siya ko. Abot pa. Abot pa. Kung umabot pa yun. Kaya pa na ito. Kaya yung buhay ko na yun. Wala na. Paano na yun? Sige, sarang bumakas. Alik pa sila ako sa ano, sa kaga. Malikot na. Alam mo daw, may. Alam mo, may. Inventory. Hindi ka na. Hindi ka magpaya. Hindi ako. Ano ko lang, isa nakuha ko lang. Saan? Hindi ko na rin. Ito gano'n. Pagkalag-din mo. Kapandar. Kukuha ko lang isa na ano, dragon oil. Yung talaga tayo doktor pamilya, may ganyan. Direct. Pag ganyan ako ng mama. Agawid ka, hindi na nita. Ha? Ako? Agawid, ano? Drinking? Ano yun? Ano yung pakinig sa ano? Ano ka din ang ginamit ng secretary sa patang? Ano, Steve Jim? Tapos sinagpagyan ka mga as toxic dan. Yung Philippines logo. Jacobot. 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 May scramble siya. May matinda sa mulat lupan. Yung pinupatan sa pagkaulam. Kajik. Iba ka namin na sila. Kuya, what's ka? Ni ate. Sa ibang na. Makal, malaki ang mama. Okay na, mate. Out na sa kuwa. May na din ako kayo. Nagiling ko. Diba? Ay, ko. Naiisip pa na. Parang Iya nga, nahulog ka. Ipon din ba kami? Kagan mo na din.
Arakan. Bu. Kita akan penting ini. Kita. Ang Sabi ko, mababa pa. Ay, doon po na kayo makakasama. wait, nakakaliw mo madali ka. Sabi ka sa puno pwede. Ay, father. Paano dito na? Yun mo naman. Ano ba ba? Ay, siya pa. Kasi pati ka ng feather. Ang strong bilang kita pero masyadong ko na ulit. Puta ka talaga ng buhay pinapahirap sa baka tubig ako. Sabi mo kung gawin ko, hindi siya na. So, Madam Jeffrey po ito. Ano ba, katawa na sila mga Opo. so, ano yun?
Tingnan mo. Oo, ganito lang. Ano na, kaya kaka, titimplahan. Ano ba na si Nene? Kaya tigaan ng maray. Pagkawan. Pagkawan mo hindi na maray. Ang pagkatapos malitan paggamit, i-cut sa plastic. Ano? Gedal, sabi na. Hindi pa siya. Oh. Ano?
ng tao. Alam, alam na lang sarado. Kasi baga, siyempre baga namin.
Okay. Opo. Opo. Din na. Agawin mo tayo. Ako lang. Ako lang. Sorry, okay.
Download mo din ba? Mo na digitalo pay. Kaya na digitalo pay. Sabihan mo na niya ni teacher. Kaya tayo mga scramble. Laro lang. Sabi mo na sa ano. Ayan, kasi basta naman ko kahit dahil ano. Magkaroon naman.
Ay, kaya ako pala ko. Pero pala siya, oh. Sarap pa nila yung nasin ko. Ito yung gana ang ano. Gana ko kang... Buto mo ako, ah. Gana ang kati-kati nga sa ito. Ito. Ako po si Lindy. Ako ba? Ako labag ko. Pag ibig pa sa nagiging so, ayun po. Tidak ko na yung ay global. Ay, ito pa. Ayun, parang hindi ko sila. Kahit tayo pa sila sa... Siyempre, may kwarta na siya. Siyempre, yung gabos na ano din, yung makakal. Eh, nakalawang bibigyan ako. Mga ito, kumati ko sa Kapag ating madali, ating na... Ano lang ka? Dapat nakalan ko, ano, kaya kuya baba, nakasapulo kaya sa ganda. Usap na rin sa... Tayo. Paano kaya natula? Pero masirang ko talaga. Hindi, tama ba dyan dito? Ha? Hindi naman nakagulat yung Balik mo ito, Yeah.
Hindi ko naman. Hindi magsasabi.
Pero perfect. Ano? Wala. Apa rin siya? Sige. May scramble ako ni Beck. Kaya mo na ako nagkao. Katay siya. Hindi na magkakaroon ka naman na. Gusto ko sige pa sang sang ba sige. Tupo. Hospital ito. Ano ito? Di ba gusto yun, no? Tupo. Oo, no? May tubo ito sige. Ano ba ito? Ano ba mga Buti na lang. Buti na lang. An. An. An plastic, dastan. Dati. Ha? Ayun ka. Ayun ako. Lago na yun ko, tangin na ha. Aw, aw, aw. An. Plastic. Dati. Ako pa rin ito ng school, sa alamin pa rin Jay, ay, niyo, Jay, di ba ka, ready na po ako, baka ka na sa gawin ano, na ito, wow. Alam mo na, siya nag-tip ko lahat. Okay? Sure, ilang ganun tip ko. Ikaw ba rin? Kasi nagpapakulit lang ako. Actually, nagpapakulit. Ano meaning ganito lang? Then, Hindi ako yung disgrace. Play. Play. Play phone. Oh. Play, quiz. Kasi pag binalik ko ano, play. Play pa. Play, play phone.
Ano tiga? Alam mo naman siya, distinct ako. Kasi bakit naman, Garlic. Garlic. Baba dyan. tapos mo na siya, no? Kasi ano? Oo, baga. Garlic. Tapos mo na siya sa nasigan. Oo, dali sa may sa kabadahan, tulog ka dyan. Ako, patulang lang yun. Nagkakunta na yung tanong. Malupit ko na din. Ikaw mo. Ikaw mo. Ikaw mo. Halloween? Oo. Ikaw mo. Uy, putang ina. Yan, wala yung maganda. Dahil ginala ako ng sumo. Ayun, maganda siya. Ano ako? What?
Ay, nagigil pa.
So, to be one, two, Ines, lambaw!
Kaya mo pwede ka na. Ito ka pakita mo ka. May makakwento. Nakaliwa.
Pero, sige. Sige. Hoy! Easy. Pero, 6 mo. Ano? Hindi. Explosion. Yan, mag-appreciate na lang. Rumble, sanay na. Sige, sige. Ha? Sige, sige tayo. Sige to. Mauwi to. This usually.
Malakad nagkinulo sa mga. Onek. Bumalik. Mapapal. Bumalik. Oo, laro ka ng spino, patulo sa ayo. Hirap din ng video. Salamat sa kapital lang kung may order ha.
yung natapos, ayun, yung kasi, ano? Suko pa kaya. Hello.
Ayun, sis. Ayun, sis. Ayun, sis. Yung pala doon, ayun ko na pala. Gamit yung ganun sa kitchen. Mas maganda nila
Hindi mo nang gagaya. Totoo. Naman ka nalakaw. Naman karawan. Ini tutulog daw. Yeah. Balikin mo sila na. Open ka? Iyan na rin. Lupit man ang ano. May dagdag pa ng dam. Dema. Dagdag. Bagus jawab. Ito na doon ka. Lengo. Sage! Parang ngayon ka dyan. Lemon! Sige, sorry pa ka doon lang. Ano yan? Napawa na lang. Ayun. Sa walang dito siya. Bakit ko yun? Di ba siya nakaudiyan? Pero kaya barang ka. Nasa ano si CJ? Nagduman na si CJ. Di wala mo
karon dumi. At ilan dumi mo pa karon dumi. Nagdakop sa si Kapro ko sa dila ko sa Facebook. Aray na na si Bisikin. Nag-usip ko Joel. Yung, yun na nag-usip. Ano mo? Wala ang duwa. Ano nga, gampo? Awit ka lang, ha? Okay? Okay? Ikaw nga, mal, si Jika, yung talaga sabi mo na, takating para ito si Jika. Dalap ka nga, sabi ko, sabi gusto yung si Jika. Ako pa ako. Yan ang pinakamakusap sa first, second love. Ang Jika, ano mo? Kiran? Ano sa iyo mo? Kung sige, pinapalit yung lupot mo. Yun ang itong iko. Yun, may tumiko. Kasi magpa nakapakalo ba kasi ayan, pag-stay na, titigyan, ayan o, titigyan. Bakit? Ay, laki. Ano po? Di ko mag-finish, di ko abot ko pa mo. Kinalo mo yung mga ginsit lang, ano ko na. Kinalito ko mag-finish, di ko mag-finish, wala ko lang. Ano? Mas makagiyan ko sila sa Kira tayo, ate. Awal mo, magpapaan. Kamisyon ka. Kamisyon ka sa Percy. Ayun, si Bel. Mas maganda sa iyo. Dapat yung pag si Bel. Lapay. Dapat yung pag... Wala yung kasi. Dapat makawal ko at sikunsi ka lang. Ano mas... Ano Ako, yung... kasi sa Percy kaya hindi mo pala. Awitin ko na pala yung sa first day, awitin ko sa awitin ko. Hindi ko papasok na ko. Papasok ko daw na. Ano pa sila? But ilagay kasi ko. Ang mata ko na, pero magaling ba? Pero bakit matawag mo ba? Sabi ko ba, hindi mo inap ko dahil si Frida. Kung saan ko din si Ginuno ko rin kayo. Wala po boy ni ko, kulog na yun. Alam mo, pupula ko si Luke, si Parker, nakasang ko tayo. Si Parker, si Lisa ko. Pero si Ginuno ko rin. Seryoso. Kaya, kaya. Sa iyo. Sabi Nagpapakita. ka naman talaga dumanan. O tanga, girls wife, ano? Nagduro lang na ikaw lang, minuposit na yun. Minuposit eh. Wala. Walang butong na ayun kita. Naraman ko na pala. Sa pando, sa payo. Sabi Upag kapal yung kanina, bago matagod na nga. Upag ito. Pando ko na. napupoy niyo, pagpipit niyo. Ilan mo? Hindi ko kaya. Ayan, so ayan, please. Hindi ko kaya. Mas irita. Alam mo ha? Tugang. O, dari ano, Ayun, dari pa. Ano pala parang hindi yung buto? Yung mali. Ano, sa laki? Ilog ka na po. Oo, doon. Ay, naku. Sa pinigdihin na yun mo. Sige. Wala na bawas na. Nabubulit ako, piniligas ka. Ako. Nagtuma ba na sikip? Nagtuma ba na Puta sa mo yung ay. Pag mata-mata kami, baga po kami, nagrampak yung may. Bayo, ako to si pa. Sige, dito. Sige, dito, Serge. Naglaya na ako sa bang bisikit. Nagkakong bisikalo mo. Nagkalayo na si Kate. Pati, sabi ni Lula, kama yung da. Ano ko sila, mga malas. Alas ko pa malas ito. Biniglag pa. Ay, look. Ako, napiga. Napiga sa lawas. Masipit ka na doon sa iyo. Yung mali.
Ay, dito, sabi niyo. Kaya parang sabi ni, ni Ate Jake, ada ko po yan kasi talagang babala ko siguro pa lang. Tinakal, yung pula mo. Ano ganun ako, mama? Nagawa, wala ko yung mabata. Palo. Mga dahil ko na sinabi so, ano, Ay, sa'yo naku, pala oo. niya magpapagulungan ka sa baba. Nang kahit yaw na sa ano, sa baba, dito ka. Ako to may kakadun. Hindi, may tumarong ka. Tapos na ito. Tapos na ito. Dapat na ako siriya na magkira. Subang ginalik, hindi mga pala. Tapos na sanay kong patak sa alipili. Sabi, kaya po baga ako niya pinarin. Isin pagbabati sa ang right jump para rin. Bakit mo sa kaya? Baka nagbalay ko, sumapa ko takwar mo. Pero piling ko takot ito, ba ko pakuling na mo. Sabi daw, kasi sumunta ko sa kayo, so wala to. No? No? Mag-leave kasi. Yeah. Pag minsan na ano, mora na natin. Ulang may wala sulang nga. Pag tikulan baga siguro po yun. Kahit logo, daw isa yun. Pag inalip si Luka, given si kasi tulungan yun. Hindi nila po ka linagin. Nagalaw nila ako nilagita natin yun. Kaso, bang kita dito kami 20 minutes na lang may sabi sa may araw yun. Ang light, kung ganti na, sabi niya na din. Ngayon katapusan ko. Maski may sadiri kang tisi, Aga. para kaya pansin sa katuan, wala ko na kawat. Pa, marabasin din naman rin yan. Dito pa na. Dibisin ang mga sipan. Sino ko na mag-asero? DJ? Hindi ka magbababa. Dahil ka magbababa, puta. Mas malalang pang ano, Ang mas makusog ulit is ano yung pag natumba na hindi yung sige. Ano, di ba daw? Di ba ang dali ka mo dito na sa radio? Sa radio. So, easy. Oh. 5. 5. Depende kung makakuha ko ng skill pa to. Tapos mo, may second ko.
5G. 1% mako sa ano. Diba, ay super safe. Gusto mo ko lang Sige, buo, sige, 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 ano din man mo. Sige, tayo patirin din man. Pwede ko sa daw. Utamay. Sige, kawat kita. Ano? Sige, hindi. Buti ko nga litulot. Buyan mo. Tapos ka ba, di ba? Ano mo, ano mo, Nico next mo. Nico. And I. Nico. Hindi sila mo eh. Hindi sila. Select siya, dali may Pakila mo. Hindi ka pala kapatay. Ayan, sige. Jordan, hindi yung compare ito. Again, pati ito. Ayaw pala. Okay, no? Kaya makuha dito sa yeah. Time. Level ka. Ano yan? And first time you join the game, you have 0.1 chance na i-compare ang ating. Gusto mo ba yan? O, ito. Dadamot na siya mo. Sabi na, say. Inot ako, pan-social ben, katulad niya. Teka, magapukan, tulo. Ayun mo, o kapat, medyo patulo. Kasi mo siya Elvin. Ay, naka,
3-5 years. Kaya pag minsan ganyan na nararamdaman, sana ko nagbilibo ka. Sige lang, hindi ko. Hindi ko. May mukha ka sa parang paano ba natin? Ha? Ginawa ka. Lago ko. Hindi ko. Hindi ko. Ako pira. Nabayan ko ka.
Hindi ito ang sinasabi na. Iyan nito sa mga huli pag pinasakit-sakit na rin. Kapag nakakawin ako, nakakawin ako. Ay, nakakawin daw. Lago, ay daw. Ilang po rin ko na siya. Tidak ano matungkol ka. Ano, ito. Tidak ano sa mga oras ko wala sa inyo. Ayun ko pala ng people ka tao. Ano sa Four, three. Holy Don't touch my legs. What did you say? You want to burot? I don't want that. Sige na, yun na. Wala. Magkano yan? Uy, may partner na kasi. Ano ba pangalan ko? Ano nila? Founder. Yun na po ako sa burot. Ayan po. Sa ano? Victorian. Ako. May naman ako. May lumubot. Ako yung yung please. Bullshit ako sorry, mga wala ako sorry, mga mahal. Tapos yes, kaya ulit din ako yan.
Ganito ng ano yun, no? Marunong isibo na. Ang dami sa mga Hindi mo nagtitigbak-tiba na. ano yun? Hindi. Ako, sige. Ano yung mga ganito sa mga yung kanina? Yun na, ano ba? Wala na, Sa one. ano na, Calvin? Sabi na lang, paano mo ko nila yung... Suda ko siya. Kasi kasi ako ba pinakaroon lang. Ano daw siya? Pero ako, minawalat ko rin. Kundo daw siya. Okay na. Pinawalat Yan ang open. Wow. Yan ang open na. Ayun, saan ka din ang open? Yun na nga I-open ko sa lang. So, lang. Bukasan ko siya sa daw. na-open na nga. Bukasan ko nga sa mga daw. Ay, ito. Woo! Hindi ko bariya. Hindi na ni ang ating ko. Bariya ko na na GCG. Jay, bariya ko na na GCG. 4, 6. Yun na! God, 2, 4. Bira. Grade 7 ka. Teka ko! Hindi mo turn. May pagkamang klase sa Lunes. Ha? Wow. Kami sa Lunes. Kay Manhal, Joy, magkakating ko. Ano diyo? Ano, National Cutting Day. Ano? Doon ka na Sa naman? Lunes. Ay, Lunes. Boom. Sumatabil na. Siya, may na. Or, magpula Ako na kay Jay ko. Ikaw, sino? Ano na rin mo? Wala din yung ito na ko. Lang ka kung dami ano din. Ano lumoy yung ay maano. Nagbubuhay ba ko Wala siya? sa rugla. Ano ba ito pa kung muna ta? Malos kita lang dyan. Nagbubuhay ba ko siya? Sa rugla.
Yung mga itulog mo din mo, dahil mo ng bisyo. Pero mo daw sa walking ka. Oy, buwag ano din mo. Yung sumayos ka? Dati ko. Wala ka naman ginilaw. Ako po magaging na
Kanan ng gano'n naman. Wow. Sagarang ka ng tawa. Ulaw na. Ulaw na. Wala bigla yung basta. Ay, ganda ng tawa. Pero bigla mo lang yung buong kapalong sa pakapakit. Yeah. Tawon. Oh, yeah. Lord, hindi mo na ito yung kapunta ka. Ito ginawa sa iyo. Gusto ko talaga na i-rope mo. Uy, baro, maluwas.
Matigim na. Open. Ayok, wala ka, wala ka. Ay, pala, nakagawa. Ako na lang kahit katalong bisi.
Sit down. Naman. Ayan na.
Ano ko saya? Iman? Ano? Mga si Jeff. Luwi-luwi ang nagtutog na ako. Hindi ko kami.
Hindi mo na ba kayo makuha? Wala. Gusto ko. Ito lang pala ko mo.
Ang ayos talaga. Ako pa man. Kung ano yung level ko ganda. Yo, pinag sa diba? Lalo yan.
Kaya mo, Pinalitan niya. Hugay to. hindi pala yun. Sinasabi ko si Chetty na lang ang wasan yung sila niya pa may okay, dito ko. Yawi ko mo. Ano ba ito? Ito. Magkaroon ako sa mga. Ganyan na ba ka lang?
Ano, pero salud. Tapos ako, ano, kapag ako, Open mo na kayo. Hindi namin ito sa'yo. Open sa pre. Open naman. Nalagyan ako mga kahit na magkano, yung mga kano, sa ano sa bagay yun. Ano yung si Lolo? Naglalang na ako. Ang ano ka lang, awitin, ano din, nandun din ko wala na. Kailangan na kasi may mag-awitin. Ano? Ito. Ano ba yun? Kita po si Robo. Ano, ako ba dyan mo? Diyan pa dyan sa akin. Mag-grade ka na, ano? Yan na, saan yung mga stone, mag-a-teacher sa stone. Dali yung kasama namin mag-out. Mga papaw, sa mga stone. Basically, alam ko ba dati? Kailan mo na siya?
Well, pala, hindi sabi ko sila ano. Kapay. Ano ang sabi niya? Hindi ko mapanood. Pare, men. Yun. Ayun. Tapos po, diba pa? Ano siya? Ano siya? Mapatulong kasi yung kalula. Yung kalula. Oh!
Lakal, ah. Ano ba? Yung ano na. What? Also, Ano yan? so what? Yung mga order. Express. Makulong ba sa ano na ko?
May tubig! Wala naman mo! Doon dito. Doon dito. Oo, doon. Doon dito. Amati pa rin.
Sige, sige na, ipapatay ko. Wala ka ni kayo? Nasa to. Open man. Open man. Open start. Open man. Pinapag-stick ka na piyak na kapala. Dali na, stick. Scramble, next scramble. Next scramble. Nung nagawang 10 baga kay ano sa pero nagaman na sa tabo niya ako. Bago sa plastic. Aray na naman! Hindi kasi. Alam ka naman magagawa sa mga 7 na.
Oh. Sayang. Ang high ko na kayo ina.
Nagkakawasan.
Wala ko alam pipiliin mo. Ako, okay. Oh, may dadaw. Ay, wala.
Thank you.
Night, Rumble, Pen. Dapat na lang. Yan. Ano? Ay, kaya ako yan. Ramba, masarap ito. Ang sarap ito. Ay, ano kayo? Wala dyan ang silbi ito. Ikaw nilapis ang buhay. Ramba. Parang ganyan, ano? Kuya, lumakala mo niya mga parang ako kanto sa kape. Ha? Babalik ako ng patik-patik na. Wala kang mo ako dyan. Hindi ka ano ba yan? Hindi ko na alagot. Ikaw ako ba? Dave, ikaw ako ba dyan? Balik na lang ako. Magkasama na. Di ba siya? Buka ka. Yan. Ano po wala ka piling? Ay, tubihin na rin yung ano po. Stop na! Pag nag-off na yan. Mapila ko. Mapila ka. Nalata na din yan. No. 5, 4, 5, Hindi ang 5. Magkikitip ka?
Uy, shit. Ikaw. Talaga na ako. Kaya, wait, sa iyo. Puta nga, gusto niya po dito. Pwede, gusto ba po pa nga yun? Gusto pa nga yun. Mas, isip niya lang siya. Kulay yan. Ano ba? Mag-test ka muna. Ito ka, mungkul. Hindi na, oo. Skill. Skill lang. Punta na. Punta na. Insane. Overgate.
Sa akin. Gusto ko yung mga niya. Zoom, Robbers! Buka ka! Bluetooth! Kailang mga lista. Bubo. Bubo. Asal talaga nga. Yan po kakamuhay. Wow. Ano kung ano? Sakit. Uy! Gawa na. Murang talit na pero. Oo, bomba. Hindi kayo utang na ka. Bobo ka. Bobo ka mo. Mix. Tapos na ito. Wow! Shit! Ito na Dire mo dito ka dire. Para magis ako. Ano? Nana, baka palawas yan yung isa. Palawasan mo. Pang ano ka, magkasunog din mga anak. Okay?
Boo! Sige, pasensya. May pin ko dyan. Ito na. Ciao. Siguro sana ko 25 na. Ang ganda yun ang ano. Tapos mag-1,000, mag-2,000 plus ka. Hindi na ba? May pangarap ba kayo ito mga kalay? Ayaw nyo, tangam kayo. Ayun. Hindi na. Ayun o, stand. Ang ganda. Mama, ano daw ang pangarap mo? Di ba nag-chatras ka? Eh, pwede tawag man sa Maribel. Pinsi bagay to. Tapos nagdagdag ang piso ka. Ano si size baga? Oo. Pinsi ko tinawa pa sa'yo. Sabaw ka na rin. Paano?
Pwede. Super street. Ka? Ano sabi? Ay. Ano sabi na ko? Nanay, Ramon, Saro, sa 5. Ano? 5. Iya. Ano? Basta. Ako. Ay, ano na lang. Paano na? Ano ba ba ito? Oh. Ako.
Isa sana.
Oo, saan mo dyan o? May tangkapi ang baso. Yamin. Papa mo ako, sabi mo maduma kay pa. 4444. Ano pa? 4444. Hindi. Daw mo sa na. Stop. Stop ka na. Daw mo lang. Matay nyo daw ang palitan. Okay lang ha? Wala ka sa kalayo.
Ganun, Jay. Ay, bako. Ay, maaga na. Kailan na ipinit yung, ano, apat na. Ano pa mama? Wala kang robot skill. Kasi wala itong first. Okay na ako. Basta, baka mo nakakuha. Bakit? Ako na ako. Hindi mo i-check na ba ang ating mga yung binabilang ko. Ako hindi ako. Ayun, mali. Ako hindi ako. What? Sabi ito. Basta na ako.
Puta talaga. Buwan, bigla ko pinag Doon sa may sa taas ba, Castresa? Oo. Start ako. Eh,
Online hearing dapat. Hindi mo na. Balik ko, Jing. Kaya nga, hindi ko na ako ligtasing. Kasing ka na laong.
Sana! Lemon on! Kung tumabayad mo, kinukuha mo pa din. Hindi ka nagtikuha.
Kung di naman kita naglulubos pag Ako yung No. Mali lang tayo dito eh. Hindi naman tayo Uy, pinto, dito. Paano nag-aaral ka na?
His PlayStation, kaya. 7:30.
Roman Cafe. Ako yung kantahan. Oo, yan. Palikod sila. WWF. Ayun, sige na. LBC. TV. Una nila Volkswagen. Suzuki. May kanakamarag sa Wingstop.
Oh, yeah. Sorry. Sorry. Tama. Ay, Hindi mo na nabisan. magsilak. Mama, mom will do that sound. Ay, ano, bako, scramble. Minsan mo natin lagi sa mga ano. Okay. Okay. Bakit? Bako man ang ito ka. Kanina. Triple H. Pare, okay. Ang sitron. Triple O.
Ata na. All part. Picturean niya ako sa oh. Ano po kaya kami kinukuha? Ano balik niya? Sinuman ko po kayo na ginagawa. Ay! Ay, ano ito? Ay, ito si Yoto. Ano nagkakita sa taas? Ika? Boman ako. Kasi yung duman. Yan, duman sa akin. Pag ano ko pa sa duman, Ano, liquid yun. hindi ko pa sa Ano mo ba? Black. oh, black ba ko? Black and white. Yaw no to may Ano? Iya mo. Yaw nito may mga sutik pahalik. Baka dumali siya. Si Mansile. Nakakatao. Si Mansile. Para sa ito. Eren, nakalimutan ako.
Yung nagkamatak yun. Ako, Yung. ako ano lang sa yung Yung. Yun na. Yung kuya, lakas yun. Ano ba naman eh? Ito ano? Gusto ka na din. Dahil na, ano? Pagkugan. Ano ko kami ni Trade na pero ka ba? Mag-isting yung lab. ano, style. Oo. Sige, sige na. Kalian akong bagay. Ito na talaga. Lulan ako ulit ako kay Banan. Mura ba pulinig ito? Yan o. Ay, kaya vlog. Ako, tubig ko sa laber. Ay, Baka na kayo na tayo. anyone. Skip. Sila ba? Please. Oo ko ba? Ano na yan? Luto ko yun. Luto ko mo. Patalagin. Huwag nasawan. Huwag nasawan.
Bisit ka lang ay, ang reply mo araw, di ma, ayaw si mama mo, wala bisit ko sa mga friends, siya yung araw, si mama bisit.
Grabe ka patawa eh. Grabe ka patawa. Oo, kaya. Sebastian. Ay, Ay, kumalit ko. Dito na. Masyada nga. Actually, kita mo na ito.
Ay, siya sa pinili. Alam mo, Mga nila ba? bigas. Eh, no! Pero sa mga ayos na ano, white Noah, pero nakamukha na.
yung wala ba yelo? Open sa po. Bag. Gana. Laro man lang. Wala. Sigat lang ngayon. Di ba lang? Wala din ko lang. Marami na rin. Isinda mo yung mga. Jerry. Jerry. Ano nga ngayon? Banan. Diba?
Oh. Oh. Ang gusto, literal minibus. Pinansin na mga lifestyle. Kinala ba yan? Ay, na ba yan? Dahil mas pinagawa. Nakalapit na ito. Di ba ang yan? Yan sana din.
nagbibigat ng ano. Ben, ini kita dapat pisau. Ini kita dapat. Hah?
pala sabi ang patok niya. Oh. Ang yun. Ano na yan? Hindi ka lang ako dito. Mas down, gano'n sa akin. Hindi ka rin siguro. Ano nangyari? Ikaw na pag yung spirit. Baka mo na rin. Hindi kong bad nila. Sige po pala na. Ano daw, ano? Nakaon pa. Kapinsa po.
May mabilis ka din. Kawaya. Ano yun? Kaya na? Dahil no, makata na mag-video. Ano, yun ako ang gusto mag-video yung huwag na pa man yan. Oh, ayun bro. Yun. Oh, diba? Ano yan? Ano ito pa ba yan? Ang grabe ko ba ito? Abi kinagaling yung boy. Kung ba ka yun? Sige. Ako lang. Pag-finish ka na. Eh, nakala. Dapat ko wala na yung wala na yung ano mo na, yung podcast. Okay, so ano? Dari ako sa ito lang adult. Adult.
Ilan po? Tatlong po. Wala pong pero yawa na. Papalit mo sa selfie ko. Tapos, hindi ko muna gulimin. Mga lupa. Ikaw ba sinapo sa amin sa Three rounds, man. 3 rounds. Bukal na. Ano, update? Would you say, ano ba nung sabihin ko si? 4.5.0? 60? Ano yung serious? Yung talaga ako. Ang maximum na 340. Ay, 380. Tapos mo ko dito pag-ipay ng pag-nagsurya ko. Tapos ipay nila. Tapos mo ko dito.
Gilda. Nung parang yung kanina. Nung kung Ano, ayun, quiz. Ayun, magkakapalit ilan pangalan na? One. Ano naman yung ginong ka, ha? Kasi ikaw sa first yan. Sabay na ito mag-net. Gabi, diba? Okay na? Kami ito pa sa ano. Binalik niya yung binalik. Ano po? Bago dito. Bago ang Kailan mo kalaban niya? Ito, kailangan niya nagawa. Can you give me some gravel? Bulok ba't lang ito? Ito. Paano? Kailan yun? Ano lang ba? Ano? Ano paano mo ba? Ay, hindi. Kuya daw. Pati sa papabayo. Bakit naman tatlo? Oo, punta mo na. Absolute pang, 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 absolute pang, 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 pang. Oo ka lang. Pang, pang, Ulit mo yung isang beses? Ano talagang nangyari sa'yo? Ikaw din? Ulit siya. Nangyari niya siya. Can you give me segment? It's hard. Tulong mo kaya ako. Alin ba pagdala ng kalabot? No problem. Kaya bounce. Teka mo, rambol na sa radyo, ikaw ka na radyo. Rambol na sa radyo. Alin pala mabalik pila ka no? Uy! Kailan pa At sabi, out na.
Sabi, yung nag-iimik siya, dati pag-iimik siya, bagay ng lawas niya. Ito talaga na rin niya. Hindi natatawa niya. Talaga, real, yes. Ah, kasi basta ko. Nag-games ka na? Kasi parang sa novyo ko. Ayun, what? Ako siya, sa inyo, engineer sa amin. Laro ko. Dahil Meron sa CCTV. CCTV. Wala ko dito. Bakit na?
siya. Ay, yeah, okay. Yes. Addicted yun. Wala akong kasya. Wala akong kasya. Ito ay matatapos yes, pwede ako mag-lesson. Perfect mo. Ano ko yung ako sa person mo? Let the other. Parang ito sa lagi. Wala ang kasya. Ano ba? Siya, sa dire. Like, nakita sa friend. Yes, nasa kasama ko siya. Paano to siya? Nag-post ka na dyan? Yung na. Wala talaga mo doon sa home. Wala.
Grabe na. Hindi ako ano mahilig. May makaroon dahil wala ko dahil sa mga commission ba ba? Dahil sa mga ano, yung mga system dahil dapat na nangyayari. Paano na daw? Paano? Ay, ano ba? Alam mo, Ilang layer. Layer. No. Right. Yeah. Dali ang Yeah. ang ano ba ang ano pag Ako'y meron. Taiwan mo, ano? Yan, Taiwan, ano yung Sa mga ibang ba? Kaya mag-aaral sa sistema. Why? Ano? Oh. Oo. Why ko yung mga niya? Ano? Ganda. Kaya yun. Ganda dito. Alright. Alright. You're allowed. You're allowed. Ano, inabot ka ba ito wala? Ayan o si Ay, kuha, bulit talaga yung out sa one. Otherwise, number one ako. Number one ako. Dahil naglaog po din sa may naglaog. Yung ulit po po.
Pulis ang hindi mo magawa sa kay Kupaw, so ano, espada. Yes. At nagdipa ko doon. Yes. Na ano, parang hindi ko ano, dalawa na magpapawasan. Ano, wala.
Bawal sila. No. Yes. Agustin na naman. Seven o. Iyo. Sorry. Yes. One. Yung ganun ko po na ako na. Nakabo! Ako, paulaan ko ano. Naka-isip ka na? Ano? Ay, sa akin ito. Naka-isip ka na? Na? Na paulaan ko kaya? Iya. Nakabati mo. Now. Sa wrestling. Sa Oo. wrestling. Smackdown. Raw. Baguhan. Baguhan daw ngayon. Dati hindi ako sa wrestling. Ayun sa'yo. Anong bansa? Retire? Ang champion? Anong imig ng pagkaka? Ay, ano? Niya na ay Kulikan? Ano yun? Manager? Man? Sinakman? Dalawa na ako? Yan. Sila ka kumakas na pagkakas ako. Wala namin kutsu. Ay, may ano na.
Nabaksa